Kapag mainit na ang ating kaldero, lagay na natin ng butter. Tapos igisa na natin ang bawang at sibuyas. Ilagay na rin natin ang chicken. Lagyan din natin ng patis at ng pepper ang ating chicken. Ngayong luto na ang ating chicken, lagyan natin ang macaroni elbow. Pagkatapos, isulat natin ang carrots at ang potato. Lagyan natin ng 6 to 8 cups ng water. Then hintayin natin kumulo. At pag kumulo na, lagyan natin ng ating chicken cubes. Hayaan natin kumulo hanggang malambot ng ating macaroni elbow. Isulat natin ang fresh milk.
at ang ating cabbage. Lagyan na rin natin ang ating itlog, then cover. Yan, luto na ang ating chicken noodle soup o ang chicken sopas. Tara, kainin na natin. If you like my video, please don't forget to click like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell so that notified kayo sa bawat upload ng video ko. Thank you for watching!